Maayong buntag. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Nanawagan sa publiko at kumakatok sa puso ng bawat isa ang isang for-parent mula sa San Jose del Monte, Bulacan. Kahit anumang tulong sana daw ang may bibigay para sa kanyang na-rescue ng mga stray cats na hindi niya na raw mapakain dahil sa kakapusan ng budget, dulot na rin ng pagkakasakit at kawalan ng permanenteng trabaho. Ayon kay Mary Rose, nagre-rescue na siya at nagpapakain ng mga stray cats o pusa mula pa noong 2021. Matapos siyang abandonahin ng kanyang nanay at mga kapatid. Makalipas ang ilang taong pagiging breadwinner, iniwan siya ng mga ito. Kaya ang naging pamilya niya ay ang kanyang mga na-rescue na mga pusa. At ayaw niya itong i-give up dahil sila daw ang kanyang naging pamilya. Ikaw, kabisyo, mahilig ka rin ba sa pusa? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino ako? Kailangan pa bang i-memorize meow? Meow, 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 meow. Basic! Basic! Morning call! Morning, Dee! The Bishop! Feel good morning! Adlaw Miyerkules, December 11, 2024. May buta ka ninyong tanan. Sa oras sa 7:31 ay kasama ng ang pambansang angkol mahilig sa pusi, Angkol Dago! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama niyo rin ang pambansang Tita Max. Sandali lang, bakit ka nanonood ng Pussycat? Anang radyo pala. Tita Tanya Chinita. Tita, sa si Tita Max. Sa si Tita Max na tita. Tita Max. Tanya Chinita. Tita, siya si Tita Max. Gandang kutis sinita, yan si Tita Max. One more time. Tita, siya si Tita Max. Sinitang tita ng La Radio Manila, Tita Max. Ayan. Kasama nyo rin ang pambansang senior na tumanda na sa kahiligan sa pusi, Mang Kano! Basic. Oh yeah. Mang Kano, nakakatouch naman ang story na Oo yan nga, ng no? pusi. Ng pusa. Pusa. Ikaw ba, Tits, mahilig ka sa pusa? Di ba dog ka, dog? Yeah, I have a pussy. A pusa. Patingin! Bawal mabalbon. Yung pusa! Nahahaching nga ako pag hinahalikan ko eh. Yung pusa! Yung pusa. Oy, dali lang. Oy, mga taga San Jose del Monte, hello sa'yo at sa firmam na si Mary Rose. Hello po, good morning. Morning. Ayan, so pag nakikita nyo yung balita ni Mary Rose, yan, pwede kayo mag-share dyan kung gusto nyo. So imagine, after daw naging breadwinner siya, inabandon na siya ng nanay at mga kapatid niya. Grabe naman yun.
Kaya nga naging pusa na lang yung family niya Oo, na ayaw niya pong i-give up. Kasi yun na lang yung pinangahawakan niya eh. Diba? Pag wala ka ng purpose sa buhay, yun yung parang ano ba to? Ano ba bang silbi ko sa mundo? Diba? Ang ganda ng ginawa niya sa life niya. Hindi niya naranasan to, inabandon na siya. Siya hindi niya yun gagawin. Yun. Para sa mga, kahit pusa pa, Kahit sinasabi pusa mo. pa yan, di ba? Mga, sige, abandon nyo na ako, pero hindi ko to gagawin sa mga pusa na tinuring ko ng pamilya. Family. Oo. Oo. Pero, di ba may mga tao naman na ang trauma response natin ay, ginawa sa akin ng mga magulang ko, yan din gagawin ko sa mga lalaki. Parang, Ay, may kilala ako. talaga? Oh Sino my, yan? grabe yun. Kawawa yung kilala ko kasi grabe, gagalit talaga siya. Oh, meow, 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 meow. Minus Meow, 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 meow. meow. Di ba? Meow, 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 meow. Oh, kawawa yung Kawawa. pusi. Ay, siya yung Yung pusa. Oh. Pero palakpakan natin yung mga taong hindi pa rin gumigive up sa buhay. Oo. Kahit mabigat yung At pinagdadaanan. saka hindi gumaganti sa ibang tao. Ayo. Kahit malaya naman tayong gumanti. Oh. Ayan. Lalo sa mga babaero na Ay, yan deserve mga gantihan yan. Oh, Pero tayo kawawa. mga babae, hindi tayo magpapahuli pag gumaganti tayo. Diba? Low-key pagganti lang. Ayaw daw maganti, pero ayan na. Nagsabi na siya gumanti. Sa mga babaero! Ay, Guilty ka kasi. Guilty, okay Oh, ba? basic. Basic naman yun. Yan. Eh, hindi kami guilty. Si Sir Noel, hindi kami guilty nun. Pati si Direk Pilcross, hindi kami mga guilty. Ba kayo? Direk Buboy, hindi. Hindi kami guilty sa ganyan. Pero yung mga, ito nga, yung mga binabantayan niya, hindi kasi madaling magpakain, ang dami-dami. No, 'di ba? So, kaya niya kailangan ng tulong para sa mga alagang Pusa. pusi. Uy, kawawa yung pusa. Ay, yung pusi. Oh, yes na naman yun. Yung nag-aalaga. Yung nag-alaga Sino yan? pala ng si Mary Rose. Si Mary Rose. Rescuer, nag-rescue eh. Rescuer. Oh, rescuer siya eh. Ano na lang? Kahit ba? Fur mom na lang. Fur mom. Fur mom. Tawag dyan fur Ayun mom. mo, kaya pala nanghingi ng tulong kasi pobre lang siya. Yung fur mom? Oh, poor mom. F-U-R, fur mom. Ay, ano Fur, kala? kasi balahibo, fur. Tapos, Kala ko ano sinabi mo sa nanay akin, siya ha? ng balahibo. Kulit tulog mo. Ng fur mom? Napaka-ipyo, mo. Pure. Fur mom. Fur mom. Poor mom. Kawawa naman. Yung poor Yung mom. fur Yung poor mom? mom. Yung pusa. Pusa. Yung pusa. Patay. Patay. Pinakain nga ng ng Ay, pagkain. cat food. Ay, yung pusa. Yung rescuer. Oh, kala ko poor mom. Yung rescuer. Yung poor mom. Di ba kasi napakabait na talaga. Yung fur mom. Yung pusa. Dumidikit sa ko sa hita ko eh. At Yung pusa. sa binti ko, yung poor mom. Sandali. Maniniwala ba kayo? Meron kasing ganun eh. Sabi nung pusa. Sabi ng fur mom, syempre tinatawag niya, Uy, umiihi yan. yung fur mom. Pusa yun kasi kung poor mom. Hindi National reaction. Patay. Ay, lako, tuloy-tuloy pakikinig. Malay nyo, baka kayo mabigyan ng 2,000 pesos sa ating love dose. No boundaries! Standby mga drivers sa today. Baka kayo ma-announce today. At tutok lang sa stasyon number 1 dahil sa inyo. Ito po ang 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Na ang Pasko sa Love Radio. Basic!